Kung kinakailangan mong mamili sa pagitan ng iyong pamilya at ng iyong sinisinta, sino? Sino ang pipiliin mo? Ang iyong pamilya o ang iyong sinisinta? Sabi nila, swerte ka kung kasundo ng mapipili mong mamahalin ang pamilya mo. Pero, malas ka kung hindi naman magkasundo ang pamilya mo at ang sinisinta mo. Bakit nga ba kasi hindi nagkakasundo? Bakit naman kasi ayaw ng pamilya dun sa sinisinta? Kesyo, nagsusuot ng maikli. Kesyo, mukhang may bisyo at kung ano-ano pa. Hindi ba pwedeng magmahalan na lang? Hindi ba pwedeng respetuhin na lang ang desisyon ng isang kapamilya na nasa tamang edad na at kaya nang magdesisyon para sa kanyang sarili? Hindi ba pwedeng magtiwala na lang sa kanya? At hindi ba pwedeng manalangin na lang na tama ang landas na kanyang tinatahak? Hindi naman kailangang mamili. Ang kailangan lang ay respeto sa napili. Ngayong gabi, alas 9 hanggang alas 12 ng hating gabi, makakasama mo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra, ang tagapagsiwalat ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya naman eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Teacher ako at home wrecker ako. Yung itinuturo mo sa mga estudyante, ang kagandahang asal, ang tama at hindi dapat gawin na mali. Pero ikaw na guro na dapat role model ang siyang gumagawa ng mali. Abangan mo yan sa aking pagbabalik, kasama mo si DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!